Laki. Solid, utak. Napano ba? Saan? Balat. Magkano mami kuya? Magkano pa yung mami? 30 lang, 40 with rice. Ikaw kuya kakain ka? Paris ako. Yung sa akin yung ano. Ah, mami. Mami ba ito? Tapos isang pares, tapos isang kompleto, boss. Ang balat to. Dalawang paris ako. Lagyan ng taba, boss. Oh. Laki. Solid. Kawed. May utak ba yan, boss? Oo, utak lang yung utak. Paris. Dalawang
utak ko. So, ito ang utak. Ay, dalawa.